Tiniyak po ng Police Regional Office 1 ang kahandaan nila kahapon ng kanilang mga tauhan upang mapanatili ang kaligtasan ng mga dumalo at tropa nila at pati na rin ang komunidad sa mga anti-corruption rallies sa buong rehiyon. Bilang bahagi ng seguridad, bumuo ang PRO1 ng Civil Disturbance Management Unit na tututok sa pagpapanatili ng peace and order habang iginigiit ang pagrespeto sa karapatan ng bawat individual. Nanawagan din kahapon ng pambansang pulisya sa mga grupo at individual na panatilihing mapayapa ang mga susunod pang kilos protesta. Gayunman, naitala pa rin ang ilang tensyon particularly sa Metro Manila na nagresulta sa pagkakasugat ng ilang pulis at pagkakaresto ng ilang rallyista. Patuloy namang ipinatutupad ng mga kapulisan ng maximum tolerance policy kasabay na mahigpit na pagpapatupad ng security plan, lalo na at lumalawak ang mga protesta bunsod ng investigasyon sa umano'y malyang flood control projects. IFM News. IFM News. IFM News.